sa Pangasinan, sa bahay ng aking misis. At ang lunas ko ngayon ay ang aking tiyuhin. Medyo maganda-ganda ang panahon at hindi umulan kaya napakasarap mag-ride. Tapos long weekend din kasi ngayon. Friday was declared as Ninoy Aquino Day. Na-move siya. And dikit siya on weekends, which are Saturday and Sunday. Then Monday, meron naman tayong National Heroes Day. So walang pasok ang mga bata and makakapagbakasyon sila. So ito nga, natatawa rin ako sa ginawa ko dito kasi imbis na diniretso ko yan papuntang National Highway, pumasok ako dito sa Mayor Lorenzo Dacanay Avenue para makaiwas sa traffic. Pero naipit ako sa mga truck dito sa may bandang Soiltech. Kaya ganun din. So instead na makatipid ako sa oras, naipit din ako dito sa traffic. Eto, may gagawin yung mga riders dito na hindi ko ginaya dahil maliban sa delikado na, hindi natin alam ang aksidente. Lalo na truck yan, na napakalaking sasakyan yan. Tapos magka-counterflow ka pa sa kabilang lane. So, respect na lang sa mga ibang motorista na nasa kalsada.
Tapos dito naman around San Vicente Road, dito pa rin sa San Fernando La Union, dito yung makikita yung mga magkakatabi o magkakasunod-sunod na mga beach houses na pwede nyong rentahan pag gusto nyong maligo sa dagat or mag-host ng mga event like birthdays, weddings, etc. So, sunod-sunod ang mga cottages dito and beach houses na pwede nyong rentahan. At ito na nga, nakaabot na rin tayo sa National Highway. So, ito na, magtutuloy-tuloy ang biyahe natin papuntang Pangasinan. And still, maganda pa rin ang panahon. Napakasarap mag-ride. Then somewhere along dito sa may Bawang, merong isang rider na naka-NMAX na sobrang madali to the point na kamuntikan niya nang makabanggaan yung tricycle na papasok sa kanto and siya pa itong galit. So sana naman sa pagmamaneho natin sa kalsada mag-iingat tayo dahil hindi lang naman tayo ang gumagamit nito. At ito na nga yung paborito kong dinadaanan dito sa may Bawang, yung napakahabang tulay nila rito. Mahilig kasi talaga ako sa mga tulay. So, pakiramdam ko, mas nag-e-enjoy ako pag dumadaan ako sa mga tulay kumpara sa mga ordinaryong kalsada lang.
At isa ring napakagandang tulay itong nasa Aringay, La Union. Napakahaba din ito, tapos pagdating mo sa dulo ng tulay, pataas siya. Na hindi naman gano'n katarik, pero pataas yung daanan. Hindi lang din halata dito sa video, pero pataas talaga yan.
heto naman ang napakagandang tulay ng Dagupan. Finally, welcome to Benmale, Pangasinan. Ito nga palang hometown ni Mrs.
And since nakamotor ako, mauna kami ng aking chewin dito. And sila naman ng aming mga anak ay nag-commute, nag-bus sila papunta rito. So, mauna talaga kami.